Gusto ko lang malaman yung advice ng iba kung ano ba yung dapat kong gawin. May boyfriend ako at mahigit na kaming 2 taon. 27 ako at siya naman ay 31. May anak siyang 2 at magkaiba yung nanay. Nalaman ko yon after ng anniversary namin ng 1 taon. Tinanggap ko kasi mahal ko at sinuportahan ko siya sa lahat. At minsan nagkakausap sila ng nanay ng mga bata pero sa akin naman ay okay lang. Iniintindi ko yun pero nagagalit agad siya kapag tinatanong ko yung past niya. Pinamumukha ko raw kasi sa kanya na masamang tao siya, which is hindi naman. Kasi ang tanong ko lang naman bakit sila nagkahiwalay ng mga ex niya since meron naman silang anak. At ang sabi niya sa akin, yung una daw ay masyadong nagger. Yung pangalawa naman daw ay nagloko. Pero nalaman-laman ko na siya pala yung nagloko sa una. Hindi ko na kasi alam kung maniniwala pa ako sa kanya. Ang dami niyang kasinungalingan na sinasabi tapos kapag sinabihan ko siya na wag na sana siyang magsinungaling, nagagalit siya. At minsan nagbibitaw pa siya ng masasakit na salita. At kapag naman meron akong dinamdam, ay sasabihin niyang nag-iinarte lang ako. Nasasaktan ako emotionally pero dahil mahal ko, nagtitiis ako at pinapatawad ko siya. Hindi ko alam kung bakit hindi ko siya matiis kaya kahit ako yung mali, ako yung lumalapit. Sa totoo lang may plano na kaming magpakasal. Pero nung nalaman ko yung totoo kung bakit nagkahiwalay sila ng ex niya, nasaktan ako kasi nagagawa niya pa rin magsinungaling na iniwanan daw siya. Kahit na siya naman talaga yung nang iwan. Nalaman ko kasi one time nag-PM sa akin yung ex niya. At napagkwentuhan nga namin siya. Hindi ko na alam kung maniniwala pa ba ako sa kanya or hindi na. And last week, meron kaming pinagtalunan at hindi talaga kami nagkasundo. Nakikipaghiwalay siya sa akin kasi kaya na daw niyang mag-isa sa buhay. Alam kong mahal niya ako at nasasabi niya lang yun kasi nagagalit siya. Pero naisip ko na baka nga tama na. Naguguluhan na lang talaga ako. Sobrang sakit kung maghihiwalay kami at sobrang mahal ko talaga siya. Ako yung nag-a-adjust sa sitwasyon namin kaya laking panghihinayang ko sa lahat ng ginawa ko sa kanya. Kung sakali man na maghiwalay talaga kami. Mamilin, ano ba yung dapat kong gawin? Baka sakali na kapag narinig ko yung advice mo, matauhan ako. From our letter sender, Raquel lang, Tanawan, Batangas. May yung pagsisinungaling pa lang niya regarding sa anak niya is red flag already. Bakit nga ba naglilihim? Baka may tinatago which is unti-unti mo nang nalalaman. And yan na, may doubt ka na ngayon Huwag mong hayaan na magpadala ka sa feelings mo. Sige, ando na tayo sa mahal mo siya. Pero hindi yan yung magsesave sa'yo kapag miserable ka na. Alam mo kaya daw mataas ang kinalalagyan ng utak kaysa sa puso ay dahil bago ang puso, utak muna ang gamitin. Pag itinuloy mo ang pagpapakasal sa kanya, ihanda mo na yung sarili mo sa mga darating pang mga lies. Sa paghihiwalay, masakit lang yan sa una. Time heals. Let go habang wala pa kayong anak. Kasi mas mahirap, mas komplikado pag may bata nang involved sa inyong dalawa. At eto naman yung real talk advice ng mamilin mo. Huwag kang magtanga sinasampal na sa mukha mo, hindi ka pa rin matauhan. Madalas kaya nagiging kawawa tayo sa pag-ibig, mapabae man o malalaki, kasi hinahayaan natin kung paano tayo tratuhin ng nasa paligid natin. Nagawa na niya sa una, sa pangalawa, sa'yo pa kaya hindi niya magawa? Pag nagkaanak kayo, kawawa ka, alam mo kung bakit? Chop-chop na yung sweldo niya pang sustento sa mga anak niya. At kung sakali na magkaanak kayo at hindi kayo makapagtrabaho, kakasya kaya sa inyo yung sasahurin niya? Okay lang sana kung businessman siya or above minimum ang rate. Oti-oti, kayod kalabaw. Paano pag hindi? Diga? Doon mo na lang i-focus para madali kang makapagdesisyon. Alam mo, sa totoo lang, hindi ka naman naguguluhan Kasi in the first place, alam mo naman talaga yung dapat mong gawin. Huwag mong panghinayangan ng isang relasyon na puno ng kasinungalingan. At habang maaga pa, palayain mo ang sarili mo. Anyway, you're still young. You can still find someone who will be trustworthy and honest to your love. Life is too short to be unhappy.